So ngayon, i-discuss muna natin ulit ang mechanics. So mechanics is the oldest branch of physics. It deals with study on the effects of forces on the bodies upon they act. Mechanics is generally divided into main branches of study as shown. So meron tayong statics, dynamics, paulit-ulit na lang. Then, under dynamics, may kinematics and kinetics. So, meron tayong tigtatlo ulit dito. Translation, rotation, and plane motion. So, ganun din sa kinetics. Meron ding translation, rotation. Di ko na lang isusulat. Dito ay translation, rotation, and plane motion. So, sa video na ito, i-discuss na natin ngayon ang kinetics. So, tandaan nyo pa ba kung ano ang kinetics? Diba dati na-discuss natin ang kinematics? Which is, translation lang pinag-focusan natin yung rectilinear translation and curvilinear translation. Ngayon naman, kinetics nang i-discuss natin. So, ano nga ba yun? So, kinematics versus kinetics. So, unahin muna natin yung kinematics bago yung kinetics. So, kinematics is used to define the motion of a particle or body without consideration of the forces causing the motion. And then, kinetics is the branch of mechanics that relates the force. Ayun. Relates the force acting on a body to its mass and acceleration. Ayun na. So, i-discuss na nga natin. I-relate na natin yung force. Anong effect ng force doon sa acceleration ng isang body. At sa video na ito, magpo-focus lang tayo sa kinetics, which is translation lang. Wala tayong rotation at plane motion. Translation lang. Para mas simple. Simple lang ating analysis. Hindi complicated. Yun. So, kinetics na. Dahil ang kinetics ay i-relate natin ang force, kung anong effect ng force doon sa acceleration ng isang body. Ngayon naman, papasok na ngayon ang Newton's second law of motion. Papasok na ito. So, ano nga ba sinasabi sa Newton's second law of motion? The acceleration of an object as produced by a net force or the resultant force is directly proportional to the magnitude of the net force or the resultant force in the same direction as the net force and inversely proportional to the mass m of the object. The verbal statement can be expressed in equation form as follows. So the acceleration A is equal to the F net or the resultant force all over m. So pwede nating sabihin na ang summation ng force doon sa body, summation ng force is equal to the resultant force or the F net is equal to MA. Sinasabi dito na ang acceleration daw ay same direction sa net force. For example, kung ang net force mo, halimbawa may block ka dito. Kung ang net force mo, inad mo ang lahat ng mga force. Kunwari may normal force ka dyan, may applied force ka dyan na P, may friction force ka dyan, may weight ka dyan. Kung ang resultant force mo or the F net, kung ang F net mo ay papunta dito, ang acceleration ay pakanan. Yan, same direction lang. Kung anong direction ng net force or the resultant force, same lang siya sa direction ng acceleration. So, pakatatandaan yun. Ulitin ko ha. Kung ano ang direction ng net force or the resultant force, yun din ang direction ng acceleration. So, dito, sa Newton's second law, pwede din natin i-express or mag-summation tayo ng mga forces along sa x
x-axis, y-axis, and z-axis. So, same lang siya. Diba nung previous video natin, na dun sa equilibrium, dun sa Newton's first law of motion, na ang summation ng force or the F net along the x-axis is 0. Tapos kapag sa y naman, 0 din. At kapag sa z naman, 0 din. Yun. Kasi nga, sa Newton's first law, wala siyang acceleration. 0 ito. 0 yan lahat. Yan. Along x-axis or y-axis, z-axis. Ngayon, sa Newton's second law of motion, may value na yung acceleration. May value na siya. Kaya, iba na yung process ng pagsusolve doon. Kaya dito sa Newton's second law, dapat may sign convention ka dito na ang to the right ay positive, ang to the left ay negative, ang upward naman ay positive, ang downward naman ay negative. May sign convention ka na dyan kasi yung acceleration natin ay hindi zero. Di katulad dito sa Newton's first law na kung saan ang to the right ay equal sa to the left. So, puro plus na ang upward ay equal sa downward. Yun. Yun lang, pinagkaiba nun. The SI unit of force is Newton. So, common na to sa atin. Newton. So, define yung 1 Newton. A force 1 Newton is the force that when acting on an object of mass 1 kilogram produces an acceleration of 1 meter per second squared. From this definition and Newton's second law of motion, we see that the Newton can be expressed in terms of the following fundamental units of mass, length, and time. So 1 Newton is equivalent to 1 kilogram meter per second squared. So in the US customary system or English system, the unit of force is the pound. Yun. Pound naman pag English. So, define yung pound. A force of 1 pound is the force that when acting on one slug mass produces an acceleration of 1 feet per second squared. So, kapag may nakita kayong slug, ibig sabihin, mass yun. 1 slug. So, ang 1 pound ay equivalent sa 1 slug feet per second squared. Yun, tatandaan nyo lang to. Na para ma-convert mo yung na ang ibig sabihin ng pound, pwede mo siyang gawing slug feet per second squared. Yun lang. So, an approximate conversion of Newton to pound is 1 Newton is equal to 0.2248 pounds. So, paano nga ba naging ganyan? So, halimbawa, may 1 kilogram mass tayo. Anong force nun? Nakatumbas. Di gayon ay, or the weight. Anong weight nun? Di gayong weight nun, W na lang siguro. Weight. Yan, W is equal to mg. For Earth, ang G natin ay 9.81. 9.9 ang G natin ay for Earth 9.81 meter per second squared. So, ibig sabihin, ang weight pala kapag 1 kilogram laging 9.81 newtons. For Earth lang yun. So, pwede nating isulat na ang 1 kilogram ay equivalent sa 9.81 newtons ngayon. So, tandaan nyo pa na ang 1 kilogram din ay equivalent sa 2.205 pounds. Ayun, nakikita na natin. So, para ma-convert natin na ang 1 Newton na lang, 1 Newton times, kunin natin yung conversion na ito ay 9.81 newtons, tapos 1 kilogram, times 1 kilogram sa ilalim, 2.205 pounds. Ano?
So, cancel ito, cancel, cancel, cancel. So, equals. Nung sagot, kapag pinag-times natin yan. So, 2.205 all over 9.81. So, parehas lang. 0.2248. 0.2248 pounds. Ayun. Doon lang pala nanggaling yun. Kaya, etong part na to, hindi ko to masyadong saulo. Ayan. Yung nakasulat dyan. Ang saulo ko lang dito, na ang 1 kilograms ay 9.81 newtons. Tapos, ang 1 kilogram ay 2.205 pounds. Tapos, itong part na to, kino-convert ko na lang isa-isa. Kasi, daming sinasaulo. Gusto ko yung consistent lang ako. Kung ano yung nasa ulo ko na, dun lang. Para mas simple. Mas madali kasing sauluhin to eh. Tsaka ito. Yan. Kapag mag-a-analyze tayo ng Newton's Law of Motion, dalawang analysis ang ating i-consider. Dahil may nadagdag na. May Newton's second law of motion. Yung una, yung previous discussion natin, i-analyze muna natin kung ang particle ba ay in equilibrium. So, anong sinasabi dito? If the acceleration of an object modeled as particle is zero, the object is treated with the particle in equilibrium model. In this model, the net force on the object is zero. Ayun. So, ito yung una. Or the summation of force on the free body of the object, or the net force or the resultant force is zero. Yung padalawa naman, the particle under a net force. If the object experiences an acceleration, ayun, may acceleration na yung object, its motion can be analyzed with this model. The appropriate equation for this model is Newton's second law of motion, or the summation of force or the resultant force or net force is equal to ma, na kung saan yung direction ng net force ay same sa direction ng acceleration. So, yon. Dalawa ang i-analyze natin muna. I-analyze ba natin kung yung particle na yon ay in equilibrium ba or kung siya ba ay may acceleration. Ngayon ulit, i-discuss ko ulit kung ano ang mga types of forces. Nung previous discussion ko, diniscuss ko yun, which is 5 lang yung na-discuss ko. 5 lang yun. Pero ngayon, nadagdagan na, naging 7 na. So, basahin ko muna to. A force is a push or pull acting upon an object as a result of its interaction with another object. There are variety of types of forces. Ayun, madami pala nga. A variety of force types were placed into 2 broad category headings on the basis of whether the force resulted from the contact or non-contact of the 2 interacting objects. So, ano nga bang unang type ng force? Yung una, syempre yung pinakauna, applied force. Yung common symbol ng applied force ay F up, P, F. Common yan. So, an applied force is a force that is applied. Nasa word no? That is applied to an object by a person or another object. Ayun. So, itong box na to, may applied force ng tao papunta dun sa kaliwa. Ayan. So, ano yung padalawa? Gravitational force or weight. Na-discuss ko na din ulit ito. So, ulitin ko na lang para mas okay. So, ang common symbol dito ay Fg or W. The force of gravity is the force with which the Earth, Moon, or other massively large object attracts another object towards itself. By definition, this is the weight. Kulang ng E. This is the weight of the object
And the weight is less at higher altitudes due to small value of acceleration due to gravity. This can be extended to planets, but the value of G varies from planet to planet. Sinasabi dito na ang G ay paiba-iba daw. Nag-iiba siya mababa sa higher altitudes. Kasi normally, hindi naman talaga constant ang G sa Earth. Ina-assume lang natin na constant at sea level yung G. G at sea level. Na-assume natin na yun ang value nun, which is 9.81. Kasi yung pag-iiba ng G sa iba't ibang altitude, kakaunti lang. Kunwari, 9.81 sa sea level. Pababa, magiging 9.79, ganun. Kaunti lang yung pagbabago. Kaya parang negligible na din yung pagbabago ng G. Kaya parang constant na din yung G. Pero hindi talaga siya constant. Less siya at higher altitudes. Tapos dito, yung G sa iba't ibang planet ay iba. Yun, syempre. Diba? Iba ang G sa moon. Planet. Iba ang G sa Mars. Iba ang G sa Mercury. Paiba-iba. Hindi constant. Kaya, sa iba't ibang planet, iba't ibang value ng weight ng isang object. Pero ang mass ay constant. So, patatlo naman ay ang normal force. Okay, na-discuss ko na din. So, the normal force is the support force exerted upon an object that is in contact with another stable object. The direction of the normal force is always perpendicular to the surface. Ayun. Perpendicular siya lagi. So, kung ang object mo yung libro na ito, so, ang normal force natin ay perpendicular dun sa table. Ayan. Kung ang object mo ay yung block na yan, na nasa pa-slant, so ang normal force mo dyan ay perpendicular dun sa nakaslant na yan. Ayan. So, pang-apat, frictional force. Okay. The frictional force is the force exerted by a rough surface as an object moves across it or makes an effort to move across it. The friction force, sinabi dito na moves across it. So, ito ay kinetic friction or dynamic. Kinetic or dynamic friction. Then, moves across it eh. Tapos, makes an effort to move. Hindi pa, magmo-move pa lang. Pero hindi pa nagalaw. Siya ay static. So, dalawa yun, di ba? Static and kinetic. Static and kinetic friction. The friction force often opposes the motion of an object and parallel to the surface. Ayun. Tama-tama. As such, friction depends upon the nature of the two surfaces and upon the degree to which they are pressed together. The maximum amount of friction force that a surface can exert, maximum pala yun, yung formula na yun. Maximum amount of friction force that a surface can exert upon an object can be calculated using the formula below. Ayun na nga, na-discuss ko na to. So, kapag static friction, papalitan mo lang yung FF ng S. Yan. Static friction. Mu S naman ito. Coefficient of static. Kapag kinetic ay FFK, mu K, and N. Ayan. Kinetic. Ayan. Ganun lang. So, ang friction ay opposing the motion and parallel to the surface. So, panlima. Ito yung hindi ko na-discuss. Bago ito. So, air resistance force. Ang common symbol niya ay FR. Kaya FA. And the air resistance is a special type of frictional force. Ayun, frictional force pala yung air resistance. That acts upon objects as they travel through the air. Ayun. So, ibig sabihin, ang air resistance ay friction of air. Air friction na lang pala. Air friction. Ayun. Air friction. The force of air resistance is often observed to oppose the motion of an object. No, tama.
Friction nga. Oppose the motion. This force will frequently be neglected due to its negligible magnitude. Ayun, kaya pala walang masyadong air resistance kasi yung value nun mostly negligible. Small lang. Yun, kaya pag walang in-state sa problem na air resistance, negligible. Pero kung may value naman ng air resistance, syempre gagamitin mo. Tapos sinabi dito, and due to the fact that it is mathematically difficult to predict its value. Yun. Mahirap pala i-predict yung value ng air resistance. Kaya, mostly, negligible na nga. So, yun. Yung pang-anim naman, tension force. Ang common symbol niya ay T. So, the tension force, discuss ko na ulit, is the force that is transmitted through a string, rope, cable, or wire. When it is pulled tight by forces acting from opposite ends. The tension force is directed along the length of the wire and pulls equally on the objects on the opposite ends of the wire. So, along the length. Tapos, ang tension force ay away. Tatandaan ha. Away ulit. Wala akong makikitang patulak. Away from the object. Away yan. Yung tension na yan. So, kung ito ang consider mo na object of interest, so ang FB din nun, yung tension na yun, away from the object. Ayan. Pahila. Yan ang tension. Yun lang. So, yung pampito ay spring force. Ang common symbol ay F spring or Fs. The spring force, bago ito, is the force exerted by a compressed or stretched spring. Ayun, nasa word na. Compressed or stretched spring. Siyempre sa spring. Upon any object that is attached to it. An object that compresses or stretches a spring, ayun, is always acted upon by a force that restores the object to its rest or equilibrium position. So, paano nga ba makukuha yung value ng spring force? So, gagamit tayo ng Hooke's law, using Hooke's law. So, Fs is equal to negative Kx. Ang Fs, yun yung spring force. Ang K, spring constant. Yun yung constant value ng isang spring. So, ang unit niya ay Newton per meter. In standard o yung in SI. Tapos yung X, siya yung spring stretch or compression, which is in meters. Halimbawa, nandito siya sa equilibrium position na ito. Ayan. In-stretch siya nung force F na yun. Yung distance nun, yung length na yun, nung pag-stretch na yun, yun yung X. Ayan. Yan yung X. Kung ano yung value nung na-stretch niya. Yan yung X. Spring stretch or compression. Kung kinompress naman siya, ito yung stretch kasi. Kung kinompress naman siya, na pumunta dito, ito yung X. X na i-consider mo. Ayan. Kung na-compress siya dito. Ayan. Yan yung X. So, yun lang. Na ang spring force, para makuha yung value nun, ay gagamit ka ng Hooke's law. So, pagkita ko dun sa module nyo, 7 lang yung nakalagay. 7 lang. Hanggang spring force lang. Wala yung kapag may roller. Diga, na-discuss ko yung kapag may roller, 'di ba? Sa FBD or dun sa diagram. Kapag may roller ka na nakita, ang force nun ay perpendicular sa surface, para siyang normal force. 'Di ba? Kapag nakatagilid, ayan. Pag nakatagilid, ayan, siya ay perpendicular sa surface, yung roller. Tapos may pangsiyam pa. Kapag may hinge or smooth pin, 'di ba? Diniscuss ko 'to. Kapag may hinge or smooth pin, kung may kunwari ay hinge ito, hinge yan kunwari. May beam ka dito, kunwari ay beam na lang yan. Yan na lang. Kapag may hinge ka dyan, or smooth pin, ang force na, ano mo, dalawa. So, may Y component ka at
X component. Ayan. Yun lang. Yun lang ang kulang. Yan. So, yun lang naman siguro ang types ng forces. Kung may iba pa kayong alam na types of forces, kindly comment on the comment section dito sa video na to. So, siyam lang yun naman yung alam ko na types of forces. Problem solving strategy. Ayun. Paano nga ba magsosolve? Paano magsosolve ng mga mga problem na nag-i-involve ang Newton's law. Yung tatlo. Una, conceptualize. Draw a simple diagram of the system. The diagram helps establish the mental representation. Establish convenient access for each object in the system. So, for example, may block ka na naka-slant. Siyempre, drawing mo muna yung buong situation. Hindi mo na FBD. Situation muna. Ayan, na naka-slant. Yan ang sinasabi doon. Simple diagram. Wala mo ng FBD. Drawing mo na para ma-visualize mo yung problem. Pagkatapos, magdodrawing ka daw ng convenient access. Dahil nakapa-slant ito, ang convenient access dito, nandito yung Y. Nandito yung Y. Nandito yung X. Convenient yan. Kasi nga, yung mga force na nag-act dito, para siya nakapa-slant. Kasi yung, di ba, yung normal force, nakaganyan. Mas convenient kung ang axis mo nakapatagilid din. Yan, para ano siya sa force, parang kaparehas lang din. Kasi nakatagilid yung mga force mo eh. Ayan o. Mas convenient yan. Ayan, yun lang yung sinasabi dito na conceptualize. Padalawa naman, categorize. Ayun. Ito yung wala. Ito yung nadagdag sa pag-a-analyze natin kasi mayroon ng acceleration ang isang object. Ika-categorize mo kung siya ba ay in equilibrium o kung siya ba ay may net force or may acceleration. Yan. If an acceleration, basahin muna natin. If an acceleration component for an object is 0, ayun. So, kung siya ay in equilibrium, the object modeled as a particle in equilibrium in this direction and the summation of force sa object na yun or the F net is equal to 0. Ayun. Categorize mo. If not, kung may value naman ng acceleration, the object is modeled as a particle under a net force. May value yung net force syempre. In this direction and the summation of force or the F net or the resultant force is equal to the MA. Yun. So, nadagdag to. Kapag mag-a-analyze ka ng isang problem, titingnan mo muna. Siyempre, una, conceptualize. Padalawa, titingnan mo siya kung siya ba in equilibrium or may acceleration. Ayun, yun lang sinasabi dyan. Kakategorize mo. And then, patatlo, analyze. Isolate the object whose motion is being analyzed. Yun, draw a free body diagram. Dito na ngayon, papasok ang FBD. Free body diagram for this object. For system containing more than one object, draw separate free body diagrams for each object. And then, find the component of the forces along the coordinate axis. Okay, component. Apply the appropriate model from the categorized step for each direction. Check your dimensions to make sure that all terms have units of force. And then, solve the component equations for the unknowns. Remember that you generally must have as many independent equations as you have unknowns to obtain a complete solution. So, yun na nga. Pagkatapos mong ma-categorize, i-drawing mo na ngayon yung FBD. Halimbawa, nasa pa-slant, di ba tayo kanina, no? Na-drawing natin yung simple diagram. Tapos na-categorize natin. Na-drawing na natin ngayon yung mga force. Ayan. Yung mga force dun sa object na yun. Halimbawa, kung siya ay may friction, ayan. Ito ay applied force, weight, friction force, and then the normal force. Ayan. Na-drawing mo na yung FBD dun sa object na yun. Pagkatapos, sinabi dito na kung ang object na yun pala
ay containing one more than, kunwari ay, halimbawa, dalawa pa lang object. Isa lang yung na-consider natin. Kunwari ay hindi na siya nakaslant para hindi mahirap. Kunwari ay dalawa. AB. Kung dalawa yung object na yun, at may force dito, di ba? May force P. Kung dalawa yan, dodrawing mo yung FBD separately. Halimbawa, may FBD ka ng A, may FBD ka ng B. Ayan. So, P, normal force, ito ay friction force. Pwede, kung wala namang, ayan, friction, tapos yung reaction ng A, nagdagan na lang natin, RA, normal, and then the weight. Ayun. Tapos, ito naman ay, ito pala yung reaction ng ipapunta dito. Mali. Ako, mali. Ito ay friction force. Diyan yung pala yung friction force. Yung RA natin, nandito dito. Reaction ng AA. Papunta dun sa B. So, ito, reaction nung B. Papunta sa A, RB. Tapos may friction. Yan, tapos may normal. Tapos may weight. Ayun. Dodrawing mo yung FBD separately kung madami siyang object. Pagkatapos, find the component of the forces along the coordinate axis. Ayun. Magsa-summation of force ka separately. Summation of force along the x-axis, y-axis. Kung may z-axis naman, lalagay mo. Mahirap na kung may z-axis. Siguro hanggang dalawa lang tayo. Hanggang x and y lang. Yan. Pagkatapos ngayon, apply the appropriate model from the categorized step. Ika-categorize mo. Kung siya ba ay in equilibrium, o kung siya ba ay may equilibrium, kung siya ba ay may with acceleration. Ayun. Kakategorize mo siya. Kung anong appropriate model dun sa problem na yun. And check your dimensions to make sure that all terms of units of force. Kung siya ba ay Newton, syempre Newton lahat. Kung siya ba ay pounds, English, syempre pounds lahat. Then pagkatapos mong check yung unit, solve the component equations for the unknowns. Yun. Nasulat mo na 'di ba yung mga equation gamit yung summation of force tapos yung categorize yung MA o kaya 0 equal sa 0 yan. So solve mo na ngayon yung value ng force component equation. So solve mo na siya. Yan. Tapos remember that you generally must have as many independent equations as you have unknowns to obtain a complete solution. So kung may tatlong unknowns ka sa force na yun, syempre ang pinaka minimum na required tatlong equation. Hindi dapat bababa dyan. Kasi kapag naging dalawa yan, hindi mo siya masosolve. Tatandaan nyo yun ha. Kapag tatlo yung kung ilan yung bilang ng unknowns, siya din yung bilang ng equation na dapat meron ka. 3 equations or more than. Yun, tatandaan nyo. Kung ano yung bilang ng unknown, siya dapat yung minimum na bilang ng equation. Parang equal. Ayun. Hindi dapat bababa doon. Yun, tatandaan nyo yun. Kung may 4 na unknowns, syempre, minimum dapat na may 4 ka na equation na mabubuo. Kung may 2, syempre minimum na may 2 kang equation na mabubuo para ma-obtain mo yung complete solution. Pang-4 ay finalize. Make sure your results are consistent with the free body diagram. Also check the predictions of your solutions for extreme values of the variables. By doing so, you can often detect errors in your results. So, ang finalize ay parang checking lang. So, checking lang ito. So, itong finalize ay hindi ko na masyadong inano yung step na yan. Kasi, pag nakuha ko na yung sagot dun sa problem, okay na ako dun. Siguro, magche-check lang ako kung tama ba, kung consistent ba sa free body diagram na ginawa ko, yung sagot ko. For example, hahanapin natin yung applied force dito sa isang object. Hanapin natin. Ang nakuha mong value ay 10 newtons. 10 newtons, ano? Sabi dun sa problem, siya pala ay hinila ng isang truck. Ano?
Yung, yung first P pala na yun, siya pala ay yung truck yung naghila. Sa tingin mo ba, 10 newtons? 10 newtons magiging value ng sa truck na yun? Kung, for example, mabigat tong object na to, sobrang bigat. Mabigat yan. 10 newtons, kaya ba yun? So, yun lang. Yun lang sinasabi doon. Na dapat, yung makukuha mong value ay dapat consistent sa free body diagram mo. Consistent dapat. Consistent sa ginawa mong FBD. Yun, ganun lang yung pag-check nun. So, two blocks of masses, M1 is equal to 4.5 kilograms and M2 is equal to 6.5 kilograms resting on a frictionless surface connected by a light inextensible cord as shown in figure 3. A horizontal force F of 33 newtons directed to the right is applied to the block with M1 as shown below. Find A, the acceleration of the masses, and B, the tension T in the cord between the two blocks. So, una ay conceptualize. So, drawing mo muna yung diagram ng situation. Simple diagram. So, meron na, given na. So, dadagdag ko lang dito padalawa pala muna ay categorize. Kakategorize mo kung siya ba ay may acceleration. So, may acceleration naman. So, lalagyan ko ng acceleration pa kanan. Para alam ko kung saan direction yung acceleration. Patatlo ay analyze. Nagdo-drawing na tayo ng FBD. So, FBD muna. Dahil dalawa yan, kukonsider ko isa-isa. So, M1 muna. So, M1, block M1, mass M1, o kaya may weight dito, may normal force N1, may F dito, may tension dito, pahila. Yan. Walang friction kasi frictionless surface. No friction force. So, para naman dun sa M2, FBD natin yun. May normal force, N2. May weight, 2. May tension ka dito, pahila. Ayan, okay na. So, solution na. Solution. Kunin natin yung value ng weight. Dahil may given ka na mass. So, ang weight 1 mo ay, ang mass M1 ay 4.5 kilograms times 9.81. So, ano ang weight 1 natin? So, yun ay 4.5 times 9.81 ay 44.145 newtons. Ano? So, ang weight 2 ay 6.5 times 9.81. So, ang weight 2 natin ay 6.5 times 9.81 ay 63.765. 63.765 newtons. So, nakuha na natin yung mga weight. Mag-summation na tayo ng force sa iba't ibang direction. So, i-consider ko muna ang direction along the x-axis. Kulang pa pala to. Lalagay natin yung direction ng acceleration sa FBD para alam natin kung saan yung acceleration, kung saang direction. Ayan, pakanan. So, summation ng force along the x-axis ay equal sa, yung M1 muna i-consider natin ay M1 na FBD. Summation of force along the x-axis ay M1A. May acceleration na to the right. So, ito ay consider the sign convention. So, to the right minus to the left. So, F minus T is equal to M1A. So, okay na yan. So, consider natin yung padalawang FBD. Summation tayo ng force along the x-axis. Padalawa naman. Summation ng Fx is equal to M2 naman to. M2A. Yan. Kasi to the right yung acceleration. Tapos,
To the right minus to the left ay tension lang. So, tension is equal to M2A. Pagkatapos, dahil nakuha natin yung value ng tension, M2A, sasubstitute natin dun sa unang equation. Ito yung una, ito yung padalawa. Substitute natin dyan. So, F minus M2A is equal to M1A. So, ang acceleration ngayon ay F all over M1 plus M2. Ayan ngayon. Tapos, dahil nakuha na natin, kunin natin ang acceleration. So, ang acceleration ay 33 all over 4.5 plus 6.5. Ang acceleration A ay, yung value ng acceleration A. Ito ay 33 all over 4.5 plus 6.5. So, 3 meter per second squared. 3 yan. Yun, nakuha na natin yung sagot sa letter A. Ito. Letter B naman, kunin natin ang tension. So, ang tension ay equal sa M2A. Ito. M2A. Substitute ko na directly. Ang M2 natin ay 6.5 times 3. So, ang value ng tension natin ay 6.5 times 3. So, yun ay 19.5 newtons. 19.5 newtons. Kung mapapansin nyo, hindi tayo nag-summation ng force along the y-axis. Along the y-axis sa bawat FBD na to. Hindi tayo nag-summation ng force. Sa bawat FBD na yan, hindi tayo nag-summation of force. Kasi nga, nasolve na natin yung problem. Okay na. Gamit lang yung summation nung along the x-axis, nasolve na natin. Pero kung, halimbawa, may tinatanong na iba, normal force, edi magsa-summation tayo ng force along the y-axis. Tapos, halimbawa, ito ay may friction. May friction na, hindi yan frictionless kasi hindi nagamit yung friction eh. Kung yan ay hindi frictionless, may friction yan, may friction force, magagamit natin yung summation ng force along the y-axis. Kasi nga, yun ay force F is equal to mu n. Yan yung n, yung normal force. Kailangan natin yung normal force na yan. Pag nag-summation tayo ng F, summation ng Fy along the y-axis, makakuha natin yung n gamit yung weight ng object. Tapos yung F, makukuha, force ng friction, makukuha natin along the x-axis. Ayun, dun magagamit yung summation ng force along the y-axis. Sa ngayon ay hindi nagamit kasi nga siya ay frictionless. Frictionless surface. Yan. So, tingnan natin kung tama ang ating sagot. So, tama. Ang acceleration A ay 3 meter per second squared at ang T ay 19.5 newtons. An object of mass M1 is equal to 5 kilograms placed on a frictionless horizontal table is connected to a string that passes over a pulley and then is fastened to a hanging object of mass M2 is equal to 9 kilograms as shown on the figure. Draw the free body diagrams of both objects, and then B, find the magnitude of the acceleration of the objects, and C, the tension in the string. So, una ay conceptualize. Drawing mo muna yung simple diagram or yung diagram nung sa situation. Pagkatapos, categorize. Siya ba ay may acceleration o wala? Dahil, ang tendency ng object ay, dahil nakaganyan ng pwesto, ang tendency ng object ay mag-move papunta dito. So, siya ay may acceleration. Lalagay mo acceleration dyan sa simple diagram mo para alam mo yung direction. Pagkatapos ay analyze. So, FBD na tayo. FBD. Dahil dalawang object yan, dalawang FBD ang gagawin natin. So, dun muna tayo sa M1. M1 tayo. Ito ay M1. To the right, tension. Upward, the normal force. And then, the downward force is the weight. So, dahil may acceleration, lalagay natin sa FBD. To the right. A. Ayan. Pagkatapos naman, okay na yung M1 kasi nga, walang friction force kasi frictionless. Note, frictionless horizontal table. Ayun. Walang friction force.
Ay, sa padalwa pala ay hindi ganyan. Bakit ako nagsulat? Para sa M2, nakahang kasi siya. Ito ay M2. Ito ay tension T. Ayan. Tapos ito ay weight 2. Ang acceleration natin ay pababa na ngayon. Ayun. Dalawa na. Kaiba na. May pa-horizontal at may pa-vertical na acceleration. Pagkatapos mong ma-drawing, sulat mo muna yung required. Naku, hindi natin nasulat yung required sa previous problem. Yata natin nasulat. Basta laging susulat yung required. Para natin yung hinahanap. Hinahanap dun sa problem. So, A, na-drawing na naman natin yung FBD. So, okay na to. Okay na yan. Okay na yan. Na-drawing na. Para sa B, magnitude ng acceleration. And then para sa C, tension in the string. So, tension T. So, solution na. Solution. So, ang ano kong gagawin, magsasummation ako ng force kung saan may acceleration. Kasi, sa letter B, tinatanong ang acceleration. Doon muna ang gagawin ko. So, summation ng force along the x-axis para dun sa unang FBD, dun sa M1, ay M1A. Ayun. Lalagay mo ng M1 kung saan mo siya, kung saan ka nag-FBD. Yan. So, to the right minus to the left, same convention. So, tension T to the right. So, wala namang to the left. So, okay na yan. So, M1A, ayan. Ito yung unang equation na nabuo natin. Para naman dun sa padalawang FBD, kung saan may acceleration, dun ako magsasummation. So, summation ng force along the y-axis ay M2A. Ayun. Along the y-axis naman. So, upward minus downward. So, tension T minus W2 is equal to M2A. Ayan. Nako, naklik. Ayan. A ito. So, ang tension T, may value na tayo, are. Ito yung pagdalawang equation natin. Tension T yan. So, M1A, substitute natin, minus, ano yung W2 na formula? So, M2G. Yun, G. Hindi ito A. G ngayon. Acceleration due to acceleration due to gravity. G yan. Baka may maglagay na acceleration na A siya. Malilito. So, ito ay M2A. Ayan. So, pagsamahin natin yung lahat ng acceleration. So, ito ay M1 plus M2 A is equal to M2G. Yan. So, ang ating acceleration ay M2G all over M1 plus M2. So, acceleration A ay substitute natin. Anong value ng M2? So, 9. Anong value ng G? 9.81. All over, anong M1? 5 plus 9. So, ang acceleration A natin ay equal sa 9 all over 9.81 all over 5 plus 9. So, ang acceleration natin ay 6.31 meter per second squared. Pagkatapos, ang tension T natin ay M1A. Nakuha na natin sa letter B. Pagkatapos, tension T naman. Ang tension T ay M1A galing dun sa unang equation. So, ito ay M1, 5 times 6.31. Gamitin ko na lang siguro ang 4 na decimal para mas accurate. Hindi 31. Siguro ay 6.3064. Kasi yun yung nasa calcu eh. Yan, 6.3064. 4 para mas accurate tayo. So, tension T ay ating sagot sa tension T ay 31.53 newtons. 31.53 newtons. Baksan natin. Baksan. Ayun ang sagot. Para sa FBD, ito. Dalawa. Yan yung dalawang yan. Natin ko tama. Okay, tama. Pares lang yan. Yan, 32.1 kasi.
Baka siguro ang ginamit niya 6.3 na acceleration. Try natin 6.3. Baka mag 32 pa yun. Basta pares lang yan. Pares lang yan. Nagka-discrepancy lang yan sa sagot natin. Pero same lang yun. Same. Pares lang yan ng sagot. Ka-discrepancy lang yan ng konti. So, ang acceleration A ay 6.31 meter per second squared. Ang tension T ay 31.50. Ka-discrepancy lang to ng konti. Siguro nag-round off yan. Buo kasi ang inano ko dyan eh. Ang kinuha. Kaya ganun yung lumabas. Yun. So, kung mapapansin nyo, hindi tayo nag-summation ng force along the y-axis. Kung saan equilibrium. Dito, hindi tayo nag-summation ng FY dito. Kasi, frictionless ulit. Ayun, frictionless. Kasi nga, kung may friction, di ba yun ay mu n, magagamit natin yung normal force. Along the y-axis ito. Para makuha natin yung friction. Di ba? Kung may friction dyan. Wala namang friction. So, hindi na tayo nag-summation ng force along the y-axis. Yun, ganun lang. Kaya hindi nagamit yung, ibig sabihin, kung tayo gagamitin natin lahat yung summation na yan, labis yung equation natin. Lalabis. Kaya nga, sabi di ba kanina, kung ilan yung anon mo, ganun din ang bilang ng equation mo. Di ba? Tama naman. 2. So, 2. Labis pa nga 2 or more. Basta minimum requirement, kung ilan yung bilang, yun din ang bilang ng equation. Tama. So, wala na palang problem. And then, may the force be with you.